Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Manahing aga sa gabos ng mga pareantabay, mga kaiwanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark Yabla Murilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakiribanan nindo kami ngunya na Webes, pet sa 25 kan bulan ng Hulyo taon 2024. Mapaabot kami sa indo ni mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kapotan, magapod sa station sa 480-5509 po na alas 11 sundo alas 12 ng pagkaudto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man po kamo magdulog sa samong opisina Lunes sundo Biyernes po na alas 8 sundo alas 5 ng hapon, asin pwede man magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suwestyon sa samong opisina na magkukuha sa Regional Center site Rawis, Legazpi City. Kami sa Induman Maantabayanan sa internet asin sa Facebook page kan DCGP. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katipunan kan mga bareta sa DNR Munyan. 5.6 million na seedlings na itanom sa mga kabubuldan kan Bicol sa irarom kan Marcos administration. 112 green sea turtle hatchlings binuhian sa Catanduanes. Kapihan sa Bagong Pilipinas kinundusir sa DNR Bicol. Sa detalyes, maabot sa 5.6 milyones na tree seedlings ang naitanom kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa mga forest areas kan rehiyon sa loob ng 2 taon bilang parte kan Enhanced National Greening Program sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ginibong kapihan sa Bagong Pilipinas, ang DNR Bicol sa pamamayon ng Regional Executive Director Red Francisco Emilia Jr., sinabi na poon kan 2022, ang DNR nakatanom ini mga tree seedlings sa 8,771 na ektaryang daga. Dagdag pa ni Redmilia, sa presenting kamugtakan kan kapalibotan sa irarom ni Secretary Maria Antonio Yulo Loizaga, ang ahensya nakatutok sa aksyon na science and evidence-based para sa inclusive, resilient as in sustainable development kan nasyon. Mientras tanto, nasa 112 green sea turtle hatchlings ang binuhian sa kadagatan kan Barangay Batag, Virac, Catanduanes, Panahaloy. Pagkatapos makaresibir ng report halis sa sarong residente, ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Catanduanes sa pamamayon ni PNR Officer Imelda D. Baltazar, tulos na nagpadara ng personahes para magresponder sa nasabing report. Base sa eksaminasyon, ang mga pawikan nasa marhay na kamugtakan kaya tulos man ini binuhian sa kadagatan. Unreleased, pinanginote ni Catanduanes Provincial Governor Joseph Sicua, personahes kan Local Government Unit o LGU Verac, PENRO Catanduanes Management and Service Division, Chief Maria Juliet Araojo, CDS Chief Edita A. Milan, asin mga personahes kan Environmental Law Enforcement and Protection Service. Mientras tanto, tangani na mas palawigon ang kaaraman kan mga residentes, manunungod sa mga pawikan asin iba pang endangered wildlife species, sarong information, education, communication campaign, asin cleanup activity ang sinagibo kan opisina sa baybayon kan Barangay Batag na sarong marine turtle nesting area. Maabot sa tulong sako ng solid waste na kompuesto ng plastic, fishing nets, and lined styrofoam ang nakolekta. Ang green sea turtle klasipikado bilang endangered species sa irarom kan DNR Administrative Order 2019-09
on updated national list of threatened fauna and their categories. Sining man, ang gabos na wildlife sa Pilipinas protektado sa Iraramcan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o Red Francisco E. Milla Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o mga buhay layas sa rehiyon. Sa ibong nalado, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pakikipagtabangan sa Presidential Communications Office o PCO paagi kan Philippine Information Agency o PIA Bicol, nagkondusir ning kapihan sa Bagong Pilipinas kan Hulyo 16, 2024 sa DNR Regional Office 5, Rawis, Legazpi City. Ang kapihan sa Bagong Pilipinas pinanginotan kan PIA Bicol Regional Head Ramil A. Marianito asin pinagpartisiparan kan DNR Bicol Regional Executive Director Francisco E. Milla Jr., Mines and Geosciences Bureau Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr., Environmental Management Bureau o EMB5 Regional Director Maria Socorro A. Abo na pinagrepresentar ni EMB5 Legal Unit Chief Attorney John Eric C. Tizon asin mga opisyales halos sa DNR Regional as in Field Offices. Sa iyang report, ipinahiling ni Red Milla ang mga ginibuhan asin mga plano sa maabot na panahon kan DNR Bicol na may kutuyuhan na maparahay ang kalidad kan air, water asin solid waste management. Tinawanan niya maninduon ang dedikasyon kan departamento sa pagpapadagos kan sustainableng pamamahala kan mga recursos naturales sa rehiyon. Ang kapihan sa Bagong Pilipinas sarong nationwide simultaneous forum na pigre-recognisar kan Presidential Communications Office o PCO sa paagi ng Philippine Information Agency na may katuyuhan na mapakusog ang mga polisiya, aktibidad, asin mga accomplishments kan mga national government agencies sa bilog na nasyon susug sa mandato kan administrasyon sa Bagong Pilipinas. Ang KSBP naghihinguan na utubon ang direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. para sa gabos na departamento na ipalakop ang sa indang mga aktibidad asin operasyon sa gabos na rehiyon. Ini ang katilipunan kan mga barata sa DNR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga kalikasang aldaw po sa Giraray sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po. Sa Giraray, ako po si John Mark Niebla Munilla and Digital Media Specialist kan Regional Strategic Communication Initiatives Group kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol. And at sa gabos, gusto ko po sana batiyon ang mga pag-iliba ko digdi sa opisina kay Ma'am Shelo asin kay Ronnie asin dyan man po kay Ma'am Ansi na nagkakaigwa ng seminar dyan sa Central Office asin kay Ma'am Joanne Mariscotes na diyan po sa Naga City para sa activity ng Department of Health. Good morning man po sa mga paradawag ta dyan sa Satuya asin sa mga pirming nakaantabay sa Satuyang programa. Of course, sa gabos ng mga mahihigos na mga personalis kan Office of the Regional Executive Director, kay Ate Tess, kay Mama Tess, Diyos marhay na aga po. Sa mga paradawag ta dyan sa DNR Regional Office 5 sa opisina po ni Assistant Regional Director for Special Concerns, ARD Adona P. San Diego, Assistant Regional Director for Technical Services, ARD Ronald C. Supsop, and Assistant Regional Director for Management Services, ARD Ronald B. Astor. Mines and Geosciences Bureau headed by Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. As in, dyan man po sa Environmental Management Bureau 5 headed by Regional Director Engineer Maria Socorro A. Abu. Sa gabos na offices kan DNR Bicol, pati naman sa mga Penros sin Senros kan bilog na rehiyon. As in, of course, sa mga listeners na dyan sa Conservation and Development Division headed by Chief Marlon M. Francia, Diyos mabalos naman, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. And syempre, marhay na aga man po sa mga naghihiling kan sa tuyong FB Live as in sa mga paradangog kan di sa GB On Air.
Sa Giraray, kung kamo po may mga gustong bation, i-message lang po nindo ako sa 0967-127-9960. Ulitin ko po mga kaimanwa, 0967-127-9960. As in, pwede man po kamo mag-comment sa tuyang FB Live para sa indong mga kapotan. So sa ngunyan po, igo po kita diding mga naghihiling kan sa tuyang FB Live. From Ma'am Rebecca Rabulan Matusalem. Good morning po. Good morning man po sa indo, Ma'am Rebecca. Siya po ang first commenter ta po digdi sa tuyang FB Live. Sa Giraray po, kung kamo po may mga gustong ihapot or may mga gusto po kamong sabihon digdi sa samuyang opisina, i-comment lang po nindo dyan po sa samuyang FB Live po. As in, i-text lang po ako sa sakuyang number na 0967-127-9960. Igwa po kami diding mga tigpapanoon ng mga frontline services brochures, hygiene kits, bamboo utensils, and bamboo tumblers. Actually, paubos na ang samuyang mga collaterals digdi. So, ang natatada na lang talaga is frontline services brochure, as in samuyang mga hygiene kits. So, mga t-shirts so mga bamboo utensils, as in bamboo tumblers, paubos na po siya kasi very active po ang sa tuyang mga nagiging partnership sa mga iba't ibang mga stakeholders katulad po kan mga dyan po sa community as in sa mga academies, kasi ini-invite po kami digdi sa DNR, kaya ang tigtatao mo yung collateral, ito na po mga souvenir po naman digdi sa DNR. Kaya sa Giraray po, mag-text na po kamo sa kuyang numero na 0967-127-9960 kan sa indong mga kahapotan o suwestyon kung paano po kamo makakatabang sa pagprotektar, konserbar, as in preserbar kan sa tuyang kapalibutan. So, before po kita magpuon mga kahimanwa, if namati po nindoan sa kuya naging balita kanina, kan nakaaging simana nagkaigwa po kita nin kapihan sa Bagong Pilipinas digdi sa DNR Bicol. Actually, sabi ko nga ni, ining kapihan sa Bagong Pilipinas, sarong nationwide simultaneous forum na gabos na DNR offices sa bilog na nasyon, sarabay na nagkondakan activity na ini. Kumbaga, ansa mo yung opisina sa pamamayo na Red Francisco Emilia Jr., nagre-report kan mga accomplishments, as in mga tigsasabitang strategic plans para ma-conserve and protect palalo ang sa tuyang natural resources dito sa Bicol Region. Ining forum na ini mga kaimanwa, dakulang tabang para mapautob lalo ang samuyang mandato sa publiko, as in para mga poda na rin na makipagtabangan sa muya digdi sa DNR para maprotektaran ang sa tuyang kapalibutan. Gusto ko man po muna pasalamatan ang Presidential Communication Office sa paagi ng Philippine Information Agency o PIA, headed by PIA Bicol Regional Head Ramil A. Marianito, Assistant Regional Head Ma'am Lizelle Makatangay, kay Sir Marlon Gogon, as in sa gabos na technical staff na nakaiba kan planning as in conduct kan kapihan digdi sa DNR Bicol. Gusto ko man po muna pasalamatan ang Regional Director kan MGB5 na si RD Engineer Guillermo A. Molina Jr. Sa EMB5 naman po kay RD Socorro, Maria Socorro A. Abu, represented by Attorney John Tizon for the active participation po. Pati naman po sa mga kaibanan sa media, maraming salamat po sa pag-grant kan invitation kan PIA Bicol as in sa pag-attend ng kapihan sa Bagong Pilipinas. Sa Giraray kamo po ang kaiba sa pagpapalaganap kan sa muyang advokasya sa publiko, dakulang tabang po kamo sa muya digdi sa DNR, takamo po ang nagahatod kan sa muyang mga programa sa kada harong digdi sa bilog na rehiyon gamit ang sa indong iba't ibang media platforms. Sabi nga ni Director, sabi nga ni Red, you validate our work, you challenge us in our work, and most of all, you improve our work. Kaya salamat pong maray. And of course, day ko man po malilingawan ang mga pag-irib ako digdi sa DNR. Salamat dun pong maray. Alright, going back po sa nakaaging programa, pinag-ulayan ta and manunungod sa National Disaster Resilience Month celebration. Nakaibanan ta po digdian sa matibay na personahe kan Office of the Civil Defense Region 5 and Public Information Officer na si Sir Gremel Alexis Nas. Nanundan niya to kung ano ang mga dapat ang ibuhon in case na magkaigwaning bagyo, linog o ano man na natural disaster ang mag-occur. Ngunya na bulan, we are actually celebrating kasapat tapos na ang bulan ngayon, we are actually celebrating the National Disaster Resilience Month with the team Bantayog ng Katatagan at ang pagbubuklod sa layuning kahandaan. So actually, kanakaaging aldaw, kahapon, grabing kusog po kanuran. So
I believe po, gabos naman po ata aware ka nangyayaring state of calamity sa tuyang mga friends dyan sa National Capital Region. And sa tuyang mga friends from Metro Manila, Cavite, na nakaka-experience po sinda ning ning baha na matindi talagang pagbabaha. Kaya sana po sa mga nanodan ta kan nakaaging semana digdi sa tuyang programa may apply ta in case na kita naman po ang maka-experience kan araw kaidto na we are not manifesting it na mangyari sa tuya, but of course mas better pa rin po na maging prepared po kita. So alright, ngunyan naman po na Aldaw, mga kaimanwa, I am very excited na pag-urunan ining topic na ini kasi aside sa very important ini, mas na-appreciate ang existence din dangunyan ng mga panahon. Kay bata po ngunyan ang matibay na personahe hali pa sa Coastal Resources and Foreshore Management Section under Conservation and Development Division and Forest Management Specialist 2 na si FMS2 Ma'am Dolly Christine M. Gato para pag-urunan ang manunungod sa World Mangrove Day. Just mahay na aga po Ma'am Dolly. Sige raray, pamibid po muna at singin bati po muna kamo sa tuyang mga listeners on air, region-wide, asin sa mga nagiling kan sa tuyang FB Live sa Facebook page kan DCGB. Ayan. So, good morning everyone sa lahat po na nakikinig sa DZGP Legazpi and dito po sa atin sa Office of the Regional Office ng DENR5, especially dito po sa ating CDD family and the CRFMS staff. And meron din kami from the Bicol University OJTs of the BS Biology course. So, again, magandang umaga po and Happy World Mangrove Day celebration po natin bukas, July 26, 2024 sa Friday po. Alright, so thank you so much po ma'am for granting us sa pag-onda po sa muya na mag-attend po sa muya programa. Again po, sabi nga ni Ma'am Dali, Happy World Mangrove Day sa Indoga Boss. Actually, tomorrow is a celebration of our World Mangrove Day. And ngunya na daw po ang pinaka-topic ta is World Mangrove Day. Ngunyan, manunodan ta kung ano po talaga ining tigsasabit ang World Mangrove Day and ano ba ang pinaka-main purpose kan mga bakawan or mga mangrove digdi sa tuyang rehiyon or sa tuyang nasyon. So, Ma'am Dali, ready na po ba kita sa Q&A? Ngunya na Aldaw? Alright, so first question, Ma'am Dali, ano po ining tigsasabit ang World Mangrove Day po? Yes. So, every year po, ng July 26, the International Day for the Conservation of our Mangrove Ecosystem is celebrated to raise awareness ng importance ng ating mga mangrove ecosystems and of course, ma-promote na din natin yung solutions for sustainable management, conservation, and uses po ng ating mga mangrove ecosystems. So, bali itong ating International Day of the Conservation of the Mangrove Ecosystem or the World Mangrove Day is adopted by the General Conference of the United Nations Educational, Scientific, and Cultural Organization or yung UNESCO noong 2015. So, bali, yung first World Mangrove Day natin was celebrated noong July 26, 2016 because of the General Conference na rin ng ating UNESCO sa Paris na dinideclare ang July 26 as the World Mangrove Day. So, this year, yung theme po natin for the World Mangrove Day is the Mangroves Stewards of Blue Economy. So, yung team natin, ini-emphasize lang niya yung crucial role ng ating mga mangrove ecosystem on the stewardship in sustaining biodiversity, providing the ecosystem services na pinoprovide ng ating mga mangrove forest, and ma-stabilize natin yung ating blue economy. So, yan yung ating World Mangrove Day celebration natin for this year. Alright, so magayon na ning temang inino, Ma'am Dali, Mangrove Stewards of Blue Economy. So magayon na nini mga kaimanwang tema. So ngunyan po, Ma'am Dali, ang kaputan ko po sa Indo, ano po talaga ang benepisyo kan tigsasabit ang mga mangroves or mga bakawan po? Ayan, actually dyan meron tayong 46 species of mangrove dito sa Philippines and 35 ang mangrove species matatagpuan dito sa ating rehiyon ng Bicol. So yung common mangrove species natin are most family, ang nasa family niya ay yung mga Rhizopora, mga Avicennia. So yan yung mga common natin na mangroves. Ang pinaka-benefit ng ating mangrove ecosystem, especially sa atin sa mga community,
Una, yung fisheries service niya. So our mangrove forest has a large variety of different marine organisms na matatagpuan sa ating mangrove forest. So dito, ito ay ang bahay o tirahan ng large of our fish, crab, shrimps, and other invertebrates or yung ating mga shellfish. And of course, yung fisheries din natin is essential siya na magi-food for our coastal communities. So our mangrove forest serves as the nurseries for those fish organisms and other invertebrates. Pangalawa, yung ating mangrove ay masyado siyang unique because of its wood resistant, na since ang ating mga mangrove ay yun lang yung mga puno na kayang mamuhay sa ating kadagatan, yung kanyang wood is extremely valuable. So many of our coastal communities rely sa wood ng mangrove for construction ng materials, yung firewood, chips, pulp, and even charcoal. So nung mga unang panahon, yung ating coastal communities, usually pinuputol nila yung ating mangrove para gamitin parte ng construction ng kanilang bahay. Usually din, pwede din siyang maging medicinal plants, and yung ating mangrove leaves naman ay nagiging food din siya doon sa ating mga marine organisms. And yung pinaka-importante, since pinag-uusapan natin ngayon yung climate change, ang ating mangrove forest ay isa sa mga ecosystem na tumutulong sa coastal protection. So since ang root system ng ating mga mangrove traps sediments flowing from our rivers and offshores, tinatrap niya yung mga sediments na makakastabilize ng ating coastline at ma-prevent yung erosion coming from the high waves or yung mga storm surges natin, floods, and yung mga runoff from our river systems. And by filtering those sediments, yung ating mangrove forest, pinaprotect niya din yung ating dalawa pang major coastal habitats, yung ating coral reef and seagrass meadows, from smothering due to those sediments. And our areas of mangroves have been cleared damaged because of these natural disasters. And sa unique characteristics din ng ating mga mangrove forests, nagiging tourism destination din siya dito sa atin sa Bicol region, especially given na diverse yung mga naninirahan sa ating mangrove ecosystems, na yung maganda niyang characteristics became a tourism potential. And especially since malinis ang tubig sa ating mga mangrove forest, yung adjacent na coastal areas, nagiging snorkeling sites din siya. Nagbibigay din siya ng mga enchanting scenarios, and even yung mga root systems is nagiging attraction sa ating mga tourists. And ang pinaka-importanting part ng climate change mitigation ng ating mangrove forest is kaya niyang magkaroon ng carbon sequestration at 10 times greater sa ating tropical forest, and it stores 3 to 5 times more carbon compared natin doon sa ating mga tropical forests. So that's the importance of our mangrove ecosystems. Alright, so thank you so much, Ma'am Dali. So may na-mention kang 5 na pinaka-main purpose kan sa tigsasabi ta mga mangroves or bakawan. So digdig ta, Ma'am Dali, kasi ini ang tigsasabi tang very relevant ko niyan, kasi kasuhapon nga ini nasa luwas ako, Ma'am Dali, tapos grabing kusog talaga kan baha diyan sa Legazpi. Tapos di ayun, last May, share ko lang nagbisita kami digdi sa opisina ning diyan sa Naro Island. As in, nailing me kung gaano talaga ka-diverse ang mga mangrove na dyan, mula sa Chico Island. Tapos, ang pinaka-main purpose na iling ko duman, ang pinaka-main purpose kan mangrove is nasasalo or parang na-filter niya sa mga basura. So, dako lang tabang talaga ini, no? Ma'am Dali, pwede po bang iulitin po nindo or i-repeat po nindo sa satuya mga listeners kung ano po talaga ang pinaka-main importance kan mga mangrove relating to climate change po. Ngunya na, lalo na ngunya na kasuhapon, naka-experience kita ng makusugo na uran, digdi sa Bicol, as in sa mga friends na dyan sa NCR, grabe ang tigi-experience po nindang baha. Ano pwede po nindong sabihon na bakit very important ang mangrove sa tuya? Yes. So nakita na nga natin, no, na marami tayong mga natural disasters.
So kaakibat ng mga natural disasters na yun are the threats nga sa ating mga mangrove, especially those solid waste and of course yung sa storm surges and yung mga human activities din na pwede na maging threat sa ating mangrove. So kaya importante itong ating mangrove forest kasi kapag yung mangrove forest natin are being halimbawa cleared for agriculture or for human settlements or sa mga infrastructures like yung mga coastal developments natin, nagkakaroon siya ng less importance when it comes to yun nga, yung carbon sequestration, yung ating coastal protection, yung sa tourism. So for the coastal protection ng ating mangroves, yung ating root system ng mangrove forest, as I've said earlier, tinatrap niya, since yung kung nakapunta na po tayo sa ating mga mangrove areas, mas nakikita nyo, di ba, napaka-unique yung kanyang root system since nakalabas siya, unlike sa tropical forest na nasa ilalim ng lupa yung kanilang roots. So for most of the mangroves, naka-expose siya sa ating kadagatan or kapag low tide na-expose siya sa sa shore areas. So yung root system ng ating mangrove na yun yung nagtatrap ng sediments or yung other materials coming from our rivers or off the shores ng ating dagat. Tinatrap niya yung sediments, yung sediments na yun, nag-stabilize siya doon sa ating mga mangrove roots or yung doon sa mismo kung nasaan yung ating mangrove areas, and pinifilter niya kung ano mang dumi yung makukuha ng ating mangrove roots. So because of those unique root systems, yung mga sediments na filter and especially yung ating quality ng tubig ay mas lumilinis because of the mangrove forest. So because of that also, na mas napoprotektahan ng ating mga mangrove forest, yung adjacent pa natin na dalawang habitat, yung seagrass beds and the coral reef areas. So yun yung pinaka-importance kung bakit ng ating mangrove ecosystem. And of course, since nga ang ating mangrove ay ito yung bahay ng karamihan ng mga reef fish and yung ating iba't ibang marine organisms, alam naman natin na meron tayong threats on overfishing and yung destruction na rin ng ating mga coastal habitats. So because of our mangrove forest na nag-cater ng different marine organisms, so pag mas maraming mangrove, mas malilesen natin na mas madadami pa yung isda sa ating kadagatan, mas marami pa tayong mahuhuli ng mga marine organisms, and of course, mas dadami pa yung resources na meron tayo dito sa Philippines. And since yung climate change nga natin ay masyado na rin na exposed, masyado na nating alam na. So, nire-require din na ngayon na-experience na natin yung sea level rise or yung long-term impact ng climate change. So, because of our mangroves, it helps na ma-stabilize or at least ma-protection na yung ating mga coastal communities on storm surges and yung mga effects pa na ating climate change, especially those natural disasters na hindi din natin kaya masukuan na tayo lang as human. So, we need our mangrove forest to protect us also. That's why Alright, so kaya talaga very worth it na celebrate ang World Mangrove Day tomorrow. Ano ma'am? So, thank you so much po ma'am. Ang next nakaputan ko naman po sa Indo ma'am is, ano po ma'am ang role kan DNR sa pag-monitor and sa pag-manage kan tigsasabit ang mga mangrove areas sa Bicol region. But before niyo po ma'am simbagon an sa kuyang kahapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. DENR Antabay. DENR Antabay.
Ayan, sarong makakalikas ang aldaw man po sa gabos na mga paradawag kan sa tuyang programa on air at din sa mga naghihiling kan sa tuyang FB Live sa Facebook page kan DCGB. Nguyan po ang aldaw mga kaimanwa, kaibata po ay ang matibay na personahe halik pa sa Coastal Resources Enforcer Management Section under Conservation and Development Division, ang Forest Management Specialist 2 ni si FMS2 Ma'am Dali Christine M. Gato para pagurunan ang manunungod sa Mangrove Day. Before po kita mag-commercial break, pinag-urunan ta po ang pinaka-main purpose as in pinaka-main objective kan celebration kan World Mangrove Day. Sinabi man po kan sa tuyang matibay na guest kung ano po ang pinaka-importance kaining mga tigsasabit ang mga mangroves or bakawan. Tig-specify man po or tig-highlight man po kan sa tuyang guest kung ano po talaga ang pinaka-main job kan mga mangroves or bakawan sa climate change. Ngunyan po, Ma'am Dali, going back sa question ko, ano po Ma'am Dali ang tigigibo kan, ano po ang role kan DNR sa pag-monitor as in pag-manage kan sa tuyang mga mangrove areas po digdi sa Bicol Region? Yes, as part of the mandate of our department, yung sa protection, conservation, management, and proper use of our natural resources, yung agency natin recognizes the urgency ng restoring, developing, and of course, protecting the mangrove ecosystems in light ng problems natin sa food security, sa environmental stabilities, and social developments. So, especially doon sa ating coastal community. So, part of the role of the DENR in managing and monitoring our mangrove areas, unang-una, yung key responsibilities ng DENR is on the policy formulation and implementation. So, of course, we need to regulate, develop and enforce policies, regulations, and guidelines dun sa pag-conserve, manage, and yung sustainable use ng ating mga mangrove forest. Then, of course, sa protection naman aspects, kaya tayo nag-establish ng ating mga marine protected areas. Ito yung protect na rin natin, part of our initiative and our responsibility na maproteksyonan pa yung mga remaining mangrove forests in our region and ma-ensure na nako-conserve and nasusustain natin siya ng maayos. So, part of the conservation activities also is our reforestation projects through the National Greening Program, through the Coastal and Marine Ecosystems Management Program na nag-i-implement tayo ng mga mangrove reforestation and rehabilitation projects to restore degraded mangrove areas and of course engage yung ating mga local communities sa conservation efforts naman. Mag-provide tayo ng mga training and resources para sa sustainable management of our mangroves. Then we also do monitoring and assessment of our coastal habitats. So meron tayong regular survey, mapping and monitoring of the health, the coverage, and the biodiversity of our mangrove forests. And part na rin ito yung data collection na ma-inform yung ating community, especially our partner stakeholders, on the decision aspect and conservation strategies na pwede pa natin ma-implement sa ating mga mangrove areas. And when it comes naman sa illegal activities, we really need yung enforcement ng ating mga environmental laws, yung mga monitoring and na-ensure ba ng ating community na na-enforce natin yung law against illegal logging or yung conversion ng ating mga mangrove areas to other land uses or other destructive activities. And we impose penalties or sanctions on individuals kung may violation man sa ating mga environmental laws, especially related sa mangrove protection. And we also do research and development. So we support and conduct scientific research on mangrove ecosystem to improve yung understanding and mas malaman pa natin at ma-inform yung public sa conservation practices naman. So part na rin ng ating research and development is yung innovation natin, no? Pag-promote ng mga development or yung mga best practices on the conservation of our mangrove areas, especially sa ating mga local government units na kung sustainable ba yung gamit ng kanilang mangrove areas. We also do trainings and campaigns like this, yung mga public awareness campaigns natin on the importance of our mangrove ecosystems and yung pag-support din natin sa public on how we really need to manage and conserve our mangrove forests. Yun po. Ayan, so thank you so much, Ma'am. Medyo na-excite ako dun sa mga
ano yan tawag dito, yung sabi niyo ma'am na engagement with non-governmental organization as in mga local government unit, kasi tomorrow we will be celebrating a very big event dyan sa Indo, sa CDD, didi sa tuya, actually didi sa bilog na DNR, sa Roman yun sa biggest celebration ta, so mamaya ma'am, pag-usapan natin yun mamaya-maya. Pero ngunyan ma'am, duman po muna kita mag-focus sa, sabi niyo po ma'am na yung mga mandates po natin. Ma'am, ang question ko po sa Indo ma'am is ano po ba ma'am ang usual na healing tang challenge sa end po digdi sa DNR in conserving as in restoring ang mga mangroves digdi sa Bicol region po. Ano po ang mga nai-encounter tang mga challenge usually dyan sa mga communities po? Yes, hindi talaga natin maiiwasan na meron talagang mga issues or mga challenges na na-encounter natin when it comes to the management and conservation po ng ating mangrove ecosystems. Unang-una is yung development. So hindi naman natin pwedeng iwasan na meron tayo talagang economic development since kailangan din natin siya sa ating bansa, especially lalo na at marami na yung advancement ng technology and yung yun sa development when it comes to our economy as a whole sa Philippines. So, ang unang doon is yung mga coastal developments natin. So, especially sa mangrove areas or sa ating mga coastal areas na hindi maiwasan na merong mga mangrove clearing or yung mga infrastructure developments or pagdagdag din ng mga human settlements sa area. So, yun yung mga challenges na hindi natin kailangan pa natin paigtingin yung mga measures natin sa part ng DENR na mapaigting pa natin yung protection note and how we really need to balance development from conservation. And yun pinaka-biggest challenge of course is climate change o yung mga changes na rin sa ating land uses. So part of the challenge is yung mga conversion ng mga land uses natin. So from ecosystem, nagiging different land use na siya, like for agriculture or for yung pinaka-challenge is yung sa fish pond purposes for fisheries production. So nagkakaroon doon ng changes sa ating mga mangrove ecosystems and usually part na rin siya ng development na hindi rin natin maiwasan na i-balance yung protection and of course how ilang percent ba yung dapat natin for protection and ilang percent din yung for our economic development. And especially sa yung partnership naman natin sa ating local stakeholders, especially our coastal community. So part of the challenge is yung participation ng community na mas ma-strengthen pa natin yung partnership. Hindi naman siya DENR alone lang yung dapat na mag-manage ng ating mga coastal areas, especially our mangroves. Kailangan natin ng partners from the academe, from the local government unit, and of course, syempre sa ating barangay levels na sila mismo is maging part ng conservation efforts ng DENR on the protection of our mangrove ecosystems. At tsaka especially din yung sa ating mga students, the youth, malaki din yung part nila kasi kailangan talaga na mas strengthen yung partnership since it's a bigger role ng different stakeholders na ma-ensure natin ng active participation on the conservation and sustainable use or yung mga initiatives ng DENR para mas mapalakas natin yung protection ng ating mangrove forest, mangrove management, I mean. Alright, so thank you so much po Ma'am Dali. So kaya sabi nga ni po, ulitin ko lang po, sabi nga ni po ni Ma'am Dali, it's very important that dapat swift ang partnership kan mga communities budaan DNR kasi DNR alone cannot do it. Parang kaikuan talaga ng tabang ng mga communities sinan sa tuyang mga stakeholders para ma-protect natin as in ma-conserve ang sa tuyang mga mangroves digdi sa tuyang rehiyon as in sa bilog na Pilipinas. Ma'am Dali, going back na here sa tuyang magiging celebration tomorrow, pwede niyo po ba kami tawan Ma'am Dali kan background kung ano ang i-celebrate sa aga kasabay kan World Mangrove Day celebration po? Yes. Third year na po namin itong ginagawa. It's a biennial event. So every 2 years po,
we are searching sa ating mga different stakeholders, especially our local government units, yung tinatawag natin na Gawad Ibaka Huwan Search for Best Mangrove Award in the Bicol region. So nag-start siya noong 2020 nung nung pandemic times na because na rin sa adoption natin na yung nung 2019 nanalo ang Bongsanglay Natural Park in Batuan, Masbate as the second runner-up sa Para Elmar Best Mangrove Award. So to localize this national event or yung prestigious awarding event natin ng Para Elmar or yung For the Seas in English, yung Para Elmar kasi is national awarding siya ng sa mga best marine protected areas and sa mga best mangrove conservation efforts ng ating local government unit. So dito sa Bicol region, nagkaroon din tayo ng ganitong patimpalak or yung ganitong award giving na parang initiative na din natin na ma-recognize ang ating yung efforts ng ating mga local government unit on mangrove conservation. So noong 2020, ni-launch natin yung first Search for Best Mangrove Award and nanalo yung Preto Dia Sorsogon sa Bicol Region's Best Mangrove Award noong 2020. And nilaban natin yung Preto Diaz sa Para Elmar naman noong 2021. Luckily, nanalo si Preto Diaz as champion sa Best Mangrove Award. So, because of that initiative, pinagpatuloy natin yung search for Best Mangrove Award. And nagkaroon tayo ng contest ng name and logo. Kasi noong 2020, wala pang pangalan si Search for Best Mangrove Award. So, noong 2021, nagkaroon tayo ng search ng name and logo contest. Kung ano ba yung tatawagin natin, like for DENR Award ceremony, yung Saringaya Award. So, ano naman yung for Best Mangrove Award. Kaya nagkaroon ng name and logo contest. And luckily, nagkaroon na tayo ng name natin. Yun na yung tinawag natin na Gawad Ibaka Huwan. So, kaya siya Ibaka Huwan, parang local term ng ating mangrove is Bakhawan. So, kaya pinartner natin siya sa yung initiative naman ng community. Kaya as a Filipino, kaya Huwan. Kaya Gawad Ibaka Huwan. So, noong 2022, ginamit na natin yung Gawad Ibaka Huwan Search for Best Mangrove Award. And for the second time ng Gawad, nanalo naman si Pawa Mangrove Eco Park of Masbate City, Masbate. And nag-champion sila sa ating second Gawad Ibaka Huwan. And last year din, nilaban natin sila sa Para Elmar. And nanalo ulit tayo si Pawa Mangrove as first runner-up naman doon sa Para Elmar Best Mangrove Award. So yung mga LGUs na sumasali sa ating Gawad Ibaka Huwan, sila yung ating pinapadala as an official nominee for the Para Elmar Award naman. So for this year, nag-launch tayo ng third Gawad Ibaka Huwan and we have 8 nominees from different local government units of Camarines Sur, Camarines Norte, and Masbate. And tomorrow, nagkaroon tayo ng series of evaluation sa on-site validations. So we have different validation committees coming from the different divisions of the DENR regional offices, and meron din tayong partner sa ating field offices na sumama sa validation. And sila yung committee yung nag-rate and nag-validate kung ano ba, sino-sino ba yung mga dapat natin bigyan ng mataas na rating for the conservation efforts naman ng ating mga local government units. And luckily, we have already have the top 5 finalists for tomorrow's awarding ceremony na gaganapin naman po siya sa Hotel Venecia, Legazpi City, Albay tomorrow at 3 o'clock in the afternoon. So doon natin bukas i-award yung champion as first runner-up and the second runner-up for the top 3 and consolation prizes for the top 5 naman, yung 4th and 5th place po natin. And yun, so tomorrow i-announce po natin yung kung sino po yung top 5 finalists for the that award, Gawad Ibaka Huwan.
Alright, so nakaka-excite naman kung kasi parang ang nagiging type niya lang ma'am is parang Saringaya Awards lang. Ano po? Kaso ito sa ano po, sa mangrove na perspective, sa best mangrove practice. Ma'am, pwede niyo po ba ma'am na ma-discuss digdi sa tuyang programa kahit very very short lang kung ano ang mga qualifications or mga dapat kibuhon kan sa tuyang mga nasa LGUs or mga nasa BLGUs para maka-join sinda sa prestigious award na ini? Yes. We have only 3 minimum requirements para po makasali sa ating Gawad Ibakahawan. So first is at least yung ating mangrove area has at least 10 hectares na site. So both natural stand and yung plantations sites niya. And then the second one is yung management efforts ng ating local government unit or other partners is dapat at least 3 years na yung mangrove management niya. And the third requirements is yung mga management efforts naman nila is dapat in place yung mga kung ano na ba yung mga initiatives, ordinances, and yung mga partnerships na ginawa ni local government unit na meron dapat silang means of verifications like the reports or yung mga meron na ba silang mga local ordinances na magpapatunay na meron ginagawa si LGU na management when it comes to our mangrove forests. Alright, so thank you so much po, ma'am. No, so naalala ko lamang nung nagpunta kami sa Bong NP, si Avi, ang pinakadakulang mangrove digdi sa Bicol Region. Tama po ba, Ma'am Dali? Yes. Alright, so na-meet me ito digdi sa mga taga-RSIG, na-meet me ito si Avi. So alright, Ma'am Dali, aside po sa Ibagawad, Ibakahawan, ano pa po ang mga ikukondiserta or na-conduct ng activity in connection with the World Mangrove Day celebration po dyan sa CDT po? Yes po. Aside from the Gawad Ibakahuan, meron din po kami series of SEPA activities na kinakandak from the field offices naman po natin. So, we have our SEPA campaign sa ating mga academe or sa schools. And we also do the mangrove planting or mangrove enrichment planting activities or reforestation with the local communities and partner NGOs and sa academe na din or sa school. So, in-implement natin dito yung restoration ng mga degraded mangrove areas, including yung yung use ng natural regeneration and yung proper planting techniques. So, in-encourage natin yung proper planting techniques naman when it comes to mangrove planting. And of course, part na rin ng management is yung regular monitoring or assessment natin ng ating mga mangrove forests. And sa community involvement naman po, we offer trainings on mangrove management and sa awareness campaigns, of course. And yung ating biodiversity-friendly enterprise through the Coastal and Marine Ecosystems Management Program or yung ating CMEM. So we will be having the provision ng ating assistance naman sa ating mga people's organizations na mabigyan sila ng alternative livelihood project, hindi lang sa ating coastal community. So meron silang BDFE project na i-implement for this year in Ticao-Buri Aspas Protected Seascape. So meron po tayong 2 people's organization na a-awardan din po natin ng BDFE. So isa po sa Piudoran and isa po sa Batuan, Masbate. So yun yung mga magiging part ng mangrove activities po natin, mangrove management activities. Alright, so hindi lang po pala Gawad Ibakahawan ang isa sa gibot ng aktibidad ngunyan na sa pag-celebrate sa World Mangrove Day celebration. No? So may mga simultaneous activities man palan kita. So sana po, ang hagadmi man po digdi sa DNR, mga kaimanwa, mag-participate po kamo sa mga ikukondisirming training, buda mga SEPA campaigns tanganing manudanta or maging informed kita kung ano mga dapat ang gibuhon sa pag-conserve and protect sa tuyang mga mangrove dyan sa tuyang mga lugar. Kung meron ka mo dyan mga mangrove, mas better na mag-participate po kita sa mga tigsasabit ang SEPA, buda mga training regarding mangrove conservation. So thank you so much po, Ma'am Dali. Ma'am Dali, last question ko na po before po kita mag-end sa tuyang programa. Ma'am Dali, pwede po ba kami makapagtaon ng mga call to public sa tuyang mga mga listeners, lalong-lalo na sa mga nagbamatikan sa tuyang programa ngunya na aldaw, kung about mangrove po, kung ano ang mga dapat din nagibuhon, call to public po, kita ngunyan.
Yes po. Part of our mangrove management, kanina sinabi ko na nga po na hindi kaya ni DENR na kami lang yung mag-manage ng ating mangrove ecosystems or yung ating mga mangrove forests. We really need collaboration and partnerships sa ating mga stakeholders, especially ngayon sa atin dito. As listeners, sa kaunti natin na tulong or sa kaunti nating support, pwede tayo makamanage ng ating mangrove. So unang-una, i-lessen po natin yung pagtapon ng mga basura sa kadagatan. So hindi po kasi siya natutunaw. Alam naman po natin ang ating mga solid waste ay hindi naman basta-basta po siya nadidegrade. So part of this is sana masuportahan po natin yung pag-use ng mga pagbawas sa paggamit ng single-use plastic. So we sunod po is of course really learn about mangrove forest. So pwede naman po tayo sa internet or sa mga books na available, understand the importance of our mangrove forest and yung kung ano yung mga threats na na-face natin. And of course yung participation po natin sa mga tree planting activities po natin or yung mga SEPA activities natin. So kung wala po sa inyong barangay, we can do volunteer works or we can engage sumama sa mga groups or sa mga organizations on mangrove restoration or protection. Mag-participate po tayo sa mga ganong activities. And yung support natin then of course sa ating local community na yung choose an eco-friendly tourism activities or tourism operator sa inyong lugar. I-respect po natin yung mangrove area when visiting the sites. Support the fisheries, local fisheries na sa kanila po tayo bumili and ma-reduce yung pressure doon sa ating mga mangrove ecosystems. And minimize nga po natin yung paggamit ng plastic and proper waste disposal of course. And sumunod po tayo sa advocacies po natin ng law and policies on the protection of our mangrove forest. So, nagpapasalamat din po ako and of course in behalf of our CDD Chief Marlene M. Francia, our CRFMS Chief Forester Rosel Balaoro, and sa lahat po ng CRFMS staff na nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga partners natin na agencies and local communities ng pag-partner po sa amin and pag-support sa mga conservation activities po ng aming division when it comes sa ating coastal and marine ecosystems management. Yun po. And thank you po sa lahat. Alright, so magayon naman itong ending statement ni Ma'am Dali. So, kaipuhan ta talaga yung community participation, tanga ni maprotektaran sa tuyang mga bakawan. Alright, gusto ko man po muna pasalamatan and Assistant Regional Director for Technical Services ARD Attorney Ronald C. Supsop, as in ang Chief Conservation and Development Division na si Ma'am Marlene M. Francia for accommodating our request as in sa pagtaos sa muyan in ONRA na maging parte kan programang ini ang CDD. And thank you so much po, Ma'am Dali, for sharing your knowledge and expertise manunungod sa World Mangrove Day. I am looking forward po sa mga susunod pa po nindong radio guesting dito sa programa ngayon na taon. As in, sana po mas magdakol pa sa inyong mga knowledge sharing manunungod sa mga initiatives as in programa na igwaan si Didi this year. Ma'am Dali, igwa po baka mo gustong bation or i-shout out bago po magtapos ang statuyang programa? Yes po. Shout out sa ating CRFMS staff headed by Ate Rosel and sila Ate Leslie, sila Nisi, Ate Lorna, Ate Mabel, Alvin, Mira, ating dalawang GIP, si Army and si Shaira, si Lynn of CDD, of course, Chief Mark and si Ate Judy po. And sa lahat po ng CDD family, hello po sa inyong lahat. And sa family ko po, hello po sa mga nakikinig kay Mother and sa family ko po. And of course, meron po kami ngayong BS Biology OJTs from the Bicol University. Thank you sa pag-assist sa CRFMS and sa CDD sa itong big event natin for tomorrow, yung Gawad Ibakawan. So big help po na meron tayong BS Biology OJTs, sila Bjorn, Princess, Eloisa, si Christine, si Princess, and si Mary Ann. And thank you, John, for sa inyo din sa RC Fam ng pag-ano sa amin. Invite sa amin dito sa radio guesting for today. Thank you po. Alright. Thank you so much, ma'am. No? Ayun, nakaka-proud naman ng mga interns natin dyan sa Bicol University from BS Biology, no, ma'am? So,
as a dating intern na naging empleyado kang DNR, proud ako sa inyo and pagpatuloy nyo lang yan. So, before po kita mag-end mga kahimanwa, iba po kita mga komentar po dito sa tuyong FB Live. Blessed day po from Quezon City. Hali po ini kay Ma'am Carmen Calleja. As in, thanks this GB as in DNR5. Good morning po from Malate, Manila. Hali po ini kay Ma'am Rosa Betty. So good morning po. Batiyon ko man po sana sa kuyang Mama Lenny and Papa Ben Morilla na nagmamati po dyan sa Kitinday Villar Albay. Mga kaimanwa, salamat po sa pagantabay as in sa padagos na pagsuporta sa samuyang programa. Sana po padagos kita na magkasararo para mapangatamanan ng satuyang kapalibutan. Dahil po kamo makalingaw na i-follow ang DNR Bicol sa Facebook page na DNR Bicol as in sa Instagram account na @DNR Bicol for more information, opportunities and updates kan sa muyang departamento. Sa ngaran kan mahigos sa matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Toto Emilia Jr. Ako po si John Mark Niebla Morilla at sinilipuan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa masunod naman po. Thank you, ma'am. Sa you inyong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.